Hello kids! So ngayon naman sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang ating topic is about decimals. Tuturo ko sa inyo pag-aaralan natin sa video na ito about the place value of decimal and reading and writing decimals. Paano ba basahin at magsulat ng decimals o isulat in word. So yan yung ating pag-aaralan muli kasama ninyo si Teacher Bean. At kung bago ka lang sa akin channel, please consider subscribing, click mo sa baba at click mo rin yung notification bell para maging updated ka sa mga latest video. At kung meron kang kung gusto mo magkaroon naman ng copy ng ating mga activities or guide sa mathematics or ibang subject, pwede kang mag-join sa aking FB page din. Search mo lang Teacher Bean sa Facebook. Meron tayo dito ang our first example. Tingnan natin yan. Kung makikita ninyo, yan, tatapat ko yung arrow. Meron tayo ditong given. Ito yung una nating decimal na halimbawa. Yan. Ano ba ang place value o paano ba natin dapat basahin ang tulad nitong example natin na decimal number? Ganyan yung decimal number. Meron siyang point kung makikita nyo. Yan. Nada dito. Ayan. Oh. Meron siyang dot. Ayan. Sa between the number. Ngayon, paano ba natin to binabasa? Ano bang mga place value o na meron sa number na ito? Ito ang halimbawa ng ating place value for this given decimal number. First, we have here, kung makikita ninyo, of course, magsimula tayo dito sa decimal point. Ayan, may decimal point ang tawag. Ito yung dot, kung makikita nyo. And then, mula dito, sa left side, ito, yung ones na tinatawag. So, once magsisimula kasi after a decimal point or before the decimal point, ang given ay ang whole number. Yun yung place value, yung pinag-aralan ninyo before or natin sa other topic or lesson in mathematics. Once yung una, di ba? So, yan. Once yung dito. Yan, kung makikita nyo, itong 0 once. Then, after that, decimal point, ito. Then, ang susunod ay yung tinatawag nating tens. So, tens na ang susunod with THS sa spelling. Ito yung number 7 after the decimal point. Yan, ang tens na tinatawag. So, bakit ganito yung place value ng decimal? Because the value of tens place is 1/10 the value of ones place. The place to the left is 10 times to the place to its right. The decimal point dictates where the whole number part ends and where the decimal part begins. So, dito, yan yung decimal point. Going to left, ito yung mga whole number. Then, dito yung mga decimal places sa right after the decimal point, kung makikita nyo. So, yan. Paano natin ngayon ito babasahin? Kung makikita nyo, after the decimal point, tens na yung susunod. Hindi once, unlike sa whole number once. Then after before once, yung pag may nauna pa dito, di ba, tens na yon. So dito, ito yung ating example. Ngayon, babasahin natin siya ng ganito ang basa dyan. 7 tenths. Hindi na natin kailangan basahin yung 0. Yung iba kasi nalilito. So, babasahin natin siya ng magsisimula na tayo dito kasi wala naman value yung 1. 0 yon. 7 tenths ang basa dyan. So, this is how we read and write it in word sa ating example. Yan, kung makikita nyo. So, ano ang ating tenths? Ang ating tenths ay 7. Yan. Ang ating ones ay 0. Yan, babasahin natin siya. Hindi natin siya babasahin ng 0.7. Ito ang tama. 7 tenths. Yan, pag binasa. Simula na agad dito sa may number. Yan, 7 tenths. Ang basa, tenths with THS. Yan. Next example. Yan. How about this? After the decimal point, 2-digit numbers na yung sumunod. Kung makikita nyo, after the 0, yung susunod yung point. After nun, decimal point, 2 digits. So, ano ang place value niyan? Ito. Ang lalabas. So, yung 0, again, our ones. Yung point, yung decimal point, ito. Then, yung 7 nga, yung ating tens. At yung 5, yung sumunod, yun naman ay hundreds. Diba? After ng tens, hundreds. Yan na yung susunod. After the decimal point, yung 5, ayan. 7 is our tens.
and 5 is our hundreds. Paano natin babasahin yan? Pag ganyan. Ang basa dyan, 75 hundredths. So, this is how we read this. And sinusulat in word. So, 75 to. Ayan. 75 hundredths. Ito, yung last place value nung going to write the number. So, ang last place value nga nung 5 ay hundredths siya. So, 75 hundredths. Lalagay nyo lang sa dulo. Hindi yung 0 and 75. 75 hundredths. Yan. Another example. Oh, how about this one? Ayan, hindi na 0 yung nasa unahan nung decimal point. Naglagay na tayo ng 1. Ano naman ang place value niyan? So, same pa rin. Ayan. So, ang ones natin ay yung 1, decimal point, yung 7, ang ating tens pa rin, at yung 5, yung hundredths. Kung makikita nyo. Ganito natin siya babasahin. Ayan, may value na kasi ngayon dito sa ones, kaya re-read na natin siya at ita-write. 1 na. So, kapag may value na dyan, isusulat nyo na siya at mababasa nyo na. Ang basa dyan, 1 and 75 hundredths. So, we read the decimal point. Binabasa natin itong decimal point. Ang basa dyan, n. Yan. N ang basa dyan. Sa decimal point. Tandaan. So, hindi decimal, hindi point. Ang tamang basa ay 1. Itong number 1. 1. Ang basa dito ay n. 75 hundredths. So, again, ang basa dyan, 1 and 75 hundredths. Yan. Ang value kasi ng 5 ay hundredths. So, ang basa sa point ay n. So, nasusundan? Okay, next. We have the another given. So, ito medyo malaki na. Ito ngayon ang place value. So, dito meron tayo yung 2, nasa pangalawa na siya, tens na yon. Ayan, yung susunod niya sa ones. Then yung 1, ones. Then yung point, yung decimal point. 7, our tens. 5, our hundreds. At yung nadagdag na 6, ano susunod sa hundreds? Thousands. So, ito na yon with THS. Thousands. Yan. So, yung 6 ay thousands. Kung makikita nyo. Yan. Nadagdagan ng digit. So, nagdagdagan din yung place value, yung mga sumusunod. After the decimal point lang, ang sumunod na ay tenths na agad. Hindi na yung ones. After the decimal point with THS. Tenths. Hundreds, thousands. So, ganito basa. Kasayin natin. 21. Ano basa dito? N. 756 thousands. Yun. Yung pinaka-last place value. Yung 6 ay thousands. So, 756 thousands. Again, basahin natin. 21 and 756 thousands. So, ito ay 756 yan. Yan. Thousands. Don't forget the THS. Yun. Sa last number. Another given. So, ito. Dami na nito. Marami na nakalagay na digit. Ito ang place value. Again, tingnan ang example. Yung 2 ang tens. Yung 5 ang ating ones. Decimal point. 7 ay tens. 5 ay hundreds. 6 ay thousands. 2 ay 10,000s. At yung 7 ay 100,000s. So, after 10,000s, 100,000s. So, yan yung sumunod. Makikita nyo. Kapag binasa natin, ayan, 25 and 75,627,100,000s. Again, 25 and 75,627,100,000s. Yan. So, ganyan yung tandaan nyo lang yung
place value niya. Na after decimal point nga, ang susunod na ay tenths. Hindi ones, ha? Tenths after the decimal point. Before the decimal point naman, yung regular na place value sa whole number. Like yung ones, tens, hundreds. Yung mga sumunod doon. Tandaan nyo lang. Yun. So, yan yung pagbasa o ganun yung pagbasa natin sa decimal number. Decimals. Yun. Ngayon, magkakaroon naman tayo na activity para malaman ko if naunawaan ninyo ang ating lesson for today. So, are you ready? So, prepare lang tayo ng paper and pen. So, pangsulat. Any type of paper o ball pen. Yan. So, let's try this. So, ang gagawin lang natin dito, we will give the place value of the digit number 3 sa ating given na decimals. So, are you ready? Bigyan nyo lang yung place value. Okay, let's try it. First given, for number 1, we have this one. Ano yung value nung 3? Place value. The answer is tens with THS. Okay, correct. Number 2, the answer is thousands. For number 3, ano value nitong 3? The value is ones. Okay, correct. Next, number 4. So, number 4, anong value ng 3 dito? Isipin nyo. The value is hundreds. And for number 5, ano ang value ng 3? Ayan, nasa dulo. Ito, anong value ng number 3? Place value. The answer is 10,000. Okay. Ngayon naman, next activity, we need to read each number and write it in words. So, ngayon naman, sabihin nyo lang o basahin nyo lang para malaman natin kung naintindihan nyo ba kung paano mag-read ng decimal. So, first given, number 1. Ayan. How do we read this? And write in words. The correct answer is 9 and 5 hundredths. Okay, so yung point ang basa doon, N. And 5 hundredths. Ang place value ng last digit ay hundredths. So, 9 and 5 hundredths. Number 2. 17 and 3 tenths. Okay, 17 and 3 tenths. Next, how do we read this? Number 3. Sino may alam? Okay, ang sagot ay 89 hundredths. Okay, 89 hundredths. And number 4, we have, ang basa dito ay 2 and 8,759 10,000s. So, yan yung ating answer. Ngayon, if meron kayong tanong sa ating napag-aralan for today, about decimals, about the place value of decimal, and reading and writing decimal, wag lang kayong mahiya. Pwede tayong mag-type sa ating comment section sa baba. So, type nyo lang doon kung ano yung mga question nyo para masagot ko agad-agad. At kung, yun nga, may mga tanong, wag mahiya lang at mag-type lang. At if nagustuhan nyo itong video na to, please click the like button. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Till next time, with Teacher Bean.